Gusto mo ba matuto magluto ng isang dessert na bago sa paningin ng iyong pamilya? Pwede mong ihanda sa Pasko. Magugustuhan ng mga kasama mo. Well, hi, you're right here na your YT channel, Al Cachilyars. At ngayon, narito kayo sa aming Christmas Holiday Special. Pinamagatang Panghanda sa Pasko Recipe Ideas. And now, we are now in our episode 2 with the recipe of Mango Jelly Flan. Simple lang ang makakailangan natin. Kailangan natin ng evaporated milk, condensed milk, all-purpose cream, kakailangan rin natin ng gelatin powder, sugar, sliced mango, calamansi juice, eggs, and water. First things first, kailangan natin ng linera at i-melt natin doon ang ating sugar para mag-caramelize at isa-set aside. Just always make sure na pag magka-caramelize kayo ng sugar, hinaan lang natin ang apoy para maiwasan natin ang pagiging mapait ng ating sugar pag niluto na natin. Yan, as you can see, nagme-melt na siya. So, antayin lang natin mag-melt yung buong surface. And here it is, nagme-melt na nga siya. Ang gagawin lang natin ay antayin nating mawala yung puti-puti hanggang sa pwede natin siyang iset aside. Now, ito na yung mga nalagyan natin ng caramelized sugar, na set aside na rin natin, and napatigas na rin. Now, kukuha tayo ng sliced mangoes, and ilalagay lang natin to dito. Gumamit kayo ng plastic gloves, or hindi naman kaya, maglinis kayo ng kamay pag ginawa nyo ito. Simple lang gagawin natin, kuha tayo ng mangoes, and just tap it right here, ng ganito. Ayan. Kayo bahala kung gaano kadaming mango ang gusto nyong ilagay dito sa toppings. Ang lalagay lang namin is 3 slices per linera. And ayan, ayusin lang natin. And then, ulit-ulitin na lang natin sa iba pang mga linera. Pwede kayong gumamit ng ibang preferred ninyong prutas. Kayo ang bahala. Kami ang ginamit lang namin is mango. Pwede kayong gumamit ng cocktails at ng kung ano-ano pang gusto ninyo. And ayan, ito na yung mga nalagyan natin. And well done. Now proceed naman tayo sa ating mixture. 4 eggs itong ating gagamitin para dito. Lalagyan lang natin ng ating condensed milk. Yan. Simutin natin para walang sayang. Also, ang ating evaporated milk. Ang ating all-purpose cream. Gumamit kami ng all-purpose cream na maliit dahil konti lang naman ang gagawin namin. Kayo ang bahala kung gaano kadami ang gusto nyong gawin. Dumepende na rin kayo sa pansarili nyong kagustuhan. And now, hahaluin lang natin siya gently. Iwasan natin magkaroon ng bula-bula. Yan. Sisiestat. Well, as you can see, jelly flan nga ang ginagawa natin. Hindi ito yung usual na nabibili nyo or niluluto nyo sa inyong bahay na leche flan.
dahil ito ginagamitan natin ng gelatin. Well, simple lang naman yung procedure. Pwede nang gawin sa bahay, pwedeng kasama ang mga pamilya, and mga kids. Pwede rin gawing banding ito. Ayan, just mix it up gently. Ngayon, pag nahalo na natin, magpapakulo naman tayo ng 3 cups of water. Laging tatandaan, 3 cups of water para sa ating gelatin mixture. Ayan. Maglalagay tayo ng 1 cup of sugar. White sugar ang ginamit natin para fine. Also, ilalagay natin itong ating calamansi juice. Konti lang to para balanse lang rin ang tamis natin. Hindi sobrang tamis, hindi rin sobrang tabang. The next thing we add is ang ating gelatin powder. Yellow ang ginamit natin. It's up to you kung anong kulay gusto ninyo. Pero preferred namin ng yellow kasi yun yung kulay ng ating leche flan. Now, haluin lang natin hanggang sa yung mixture niya maging fine. Yan. As you can see, yung kulay niya, yellow yan, madadagdagan pa yan ng puti. So, gaganda lalo yung kulay niya. Now, ayun, pag hinalo natin at alam na natin mainit, pwede na natin ilagay ang ating mixture. Yung milk mixture natin na may egg and more. Kailangan natin gumamit ng drainer para matanggal natin yung mga buo-buo dun sa ating mixture. Ayan, continue lang. Ayan, as you can see, yung mga buo-buo niya nandyan pa rin na iwan. Ayan. Irisin lang natin. Ngayon, andito na siya. Haluin naman natin. Yan. Stir occasionally lang. Malamang nagtataka kayo kung bakit ganito ang procedure nito. Unlike sa leche flan na ini-steam, dito, ganito lang natin siya lulutuin. Sa kawali or either sa kaserola. Dahil nga may gelatin na siya, sigurado na tayong mabubuo ang ating mixture pag nilagay na natin sa ating linera. Ayan, as you can see, fine yung mixture natin. Ngayon mainit na siya, so pwede na natin siyang ilagay sa ating mga linera. Ito nga pala yung mga linera na ginawa natin kanina na may caramelized sugar at toppings na mango. Ayan. Kayo ang bahala kung gaano kadami kada linera ang ilalagay ninyo. Pero kami, pupunuin namin ang maming mga linera.
Kagaya nga na sinabi ko, sobrang dali lang ng recipe nito. Siguradong ma-enjoy ng pamilya nyo pag Pasko dahil nga mahilig tayo sa mga sweets, di ba? Ayan, dadagdagan lang natin hanggang sa pwede na tayong mag-proceed. As you can see, 5 linera pa lang ang nalalagyan natin pero ang dami pa rin nating mixture. So ang gagawin natin, gumawa kami ni Mama ng iba pang linera and nilagyan namin nito ng aming caramelized na sugar, ng mango at ng mixture. And now we're bound to our final product. Ito na siya. Sabi ko sa inyo, sobrang dali lang niya. Pagka-set aside, and ito na yung kakalabasan niya. Susubukan naman natin itong tikman. Ayan, kagaya ng sinasabi ko sa inyo, palala na siyang leche flan. Sobrang soft niya. Yan. Hindi ma-overpower ng gelatin ng ating flan. Yan, tikman natin. Masarap. Well, anyways, thanks for watching. Don't forget to like, subscribe, click the notification bell para sa marami pang future uploads right here in our YT channel, Al Cachilyars. And kung may time ka pa, pwede mong bisitahin ang aming YT channel para sa marami pang recipe. Kung gusto ninyo mapanood ang ating episode 1, Chicken and Potato Drumsticks, just click the description box and makikita din nyo doon ang link. And then, right through away, nandun na kayo.